Di ko man masyadong nakikita. Alam kong sumisikat na ang araw. Siguro, ang gandang tanawin nun. Napupuno ako ng pag-asa. Pag-asang magiging maayos din ang lahat. Oh, yan naman pagkain hiningi mo. Nasapin mo na yung mga yan, dahil kain mo na to. Brad, naiwan muna kita ha. Baka makatakas yan. Bantay ng maigi. Boss, alam mo ba? Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganito karaming pagkain sa harap ko. Parang nasa pesta ako. Kaso lang, ngayong nandito na yung pagkain, saka naman ako walang gana. Aba, ayos ah. Ang dami mong pinahandang pagkain. Tapos ngayon, wala ka ng gana. Sa kanila kaya mo ngayon? Wala namang ganyanan, boss, oh. Pwedeng kain ko na nga to, tapos hihingiin mo pa. Oh, ba't ka pa nag-iinarte? Kumain ka na lang dyan, di yung puro daldal ka pa. Ganito pala kumain mag-isa. Ang lungkot, walang buhay. Ang bigat pala sa pusong isipin ganito yung nararanasan ng anak ko sa bawat oras ng pagkain. Siguro nga masasarap ang kinakain niya pero nangungulila naman siya sa mga gusto niyang kasama. Papa, dahil alam ko pong napagod kayo ngayon sa trabaho, sa'yo na lang po yung huling piraso ng manok. Sus, kunyari ka pa. Alam ko naman gusto mo yung manok na yan eh. Huwag mo nang alalahanin yung tatay na mas kailangan mo yan para lumakas ka at tumangkad ka. Pa naman eh. Sige na po, sa'yo na po. Lagi mo na lang sa akin binibigay yung huling piraso ng manok eh. Ay, nako. Kaya ayokong sumasabay sa inyong dalawa pag kumakain eh. Sumasakit mata ko sa kaswitan niyong dalawa. Sa labas na nga lang ako. Mas masarap makipag-inuman kaysa sa manok. Lalo na si Maring Mariana raw gagawa ng pulutan. Papa, di ba makasama po makipag-inuman? Tito, wag na po kayo lumabas. Dito na lang po kayo. Kumain na lang po tayo. Yan ako, Bruno. Kung ako sa'yo, huwag ka nang lalabas. Ako, wag kayong lumabas. Tingnan mo, makinig ka dyan kay Magdalena, oh. Sinabi na ng bata sa'yo na masama raw ang pag-inom. Masama daw yun. Kawawa yung atay mo. O siya, Lena. Di na ako aalis. Pero paraan muna. Sabihin ako sa papa mo. Sige po. Ito. Ay, salamat. Huwag na natin ipaalam kay Magdalena yung inuman. Ikaw talaga, te. Pagdating sa anak mo, nagpapakasanto ka. Gago, syempre bata yun. Ay, gusto kong lumaking maayos yun. Responsibilidad ko yun bilang ama. Naks naman. Ito alam mo, di lasing na lasing no isang araw. Papa, ano pong pinag-usapan niyo? Wala na. Kain ka lang dyan, oh. Pare, ba't ang cute ng anak mo? Gusto ko na rin tuloy magkaanak. Lul, hanap ka muna ng shota, gago. Hoy! Kung sinabi ko na sa mo yan,
Hindi ko naman ibig sabihin natutunga ka lang dyan. Matagal na yan. Pasensya ka na, sir. Pwede naman siguro ako magmuni-muni, di ba? Kung huling 2 oras mo na rin naman na dito sa mundo, may mga panahong mapapadulala ka na lang din at mapapaisip. Mukha kang lalim ng inisip mo kanina pa, Brad. Saka, pansin ko rin. Di ka katulad ng mga madalas kong hitid sa kwarto nito. Simple lang naman yung pamumuhay ko. Grade 6 ang yung natapos ko. At dahil dun, kahit anumang trabaho pwede, tinatanggap ko na lang. Minsan, naglalaba ako ng mga damit nila Aling Nani. O kaya naman, nagbabantay ng kahit anong tindahan dyan. Nangangalakal din ako. Isang beses pa nga na naging janitor ako dun sa paaralang pinapasukan ng anak ko. Yun na ata yung pinakamahirap na trabahong nagawa ko. Ewan ko ba, kahit na maayos naman yung sahod, ang sakit lang talaga makitang inaasaruan ako dahil lang sa janitor yung tatay niya. Alam mo ba, Brad? Mamaya, pag alis ko dito, ang una kong gagawin na yung pag-load sa arap ng misis ko. Iingi ako sa kanya ng tawad kasi hindi ko na nga siya naipagamot. Hindi ko pa siya nabigyan ng maayos na libingan. Tangina! Sino bang niloloko ko? Paano ako hihingi ng tawad sa misis ko kung malamang sa malamang nasa langit yun ngayon? Eh ako, saan ba ako pupunta pagkarapos ko rito? Brad, ano ba nangyari? Hindi ka lang ba? Ginoong Carriedo, hindi mo ba nakikilala ang lalaking pinatay mo noong gabi ng Biyernes, June 30, 2018? Objection. Assumes fact, not in evidence. Attorney Hagilto, please rephrase. Kilala mo ba kung sino si Ginoong Zac? Mali. Si Senator Zacarias. Sagutin mo ako ng maayos, Ginoong Carriedo. Talaga lang ha? So you're also saying that you didn't know he had 100,000 pesos inside his suitcase, which was your main motive for killing him? Your Honor, I don't understand why this kind of questions. Attorney, pwede po bang pakiulit ng tanong niyo sa Tagalog? Hindi ko po kasi masyadong naintindihan ng English. Your Honor! Uulitin ko. Sinabi mo, hindi mo kilala si Senator Zacarias. Ibig mo bang sabihin ay hindi mo rin alam na mayroong 100,000 piso sa loob ng kanyang suitcase? Hindi ba yun ang intensyon mo sa pagpatay sa senador? 100,000 piso para sa buhay ng tao? Kilala lang ba ang halaga ng buhay sa iyo, Ginoong Carriedo? Buhay ng isang senador na naglilikod sa bayan. Objection, Your Honor! Attorney Hagilto has been making speculations since we started this trial. My client had already answered his question. Hindi niya kilala si Senator Yas. It may not be believable, but it is not impossible that my client is unaware of Senator Yas's existence. According to public records, Mr. Carriedo does not even have a voter's ID. Mateo, huwag ka namang panghinaan ng loob. Kaya natin to. Hindi kita pababayaan. Attorney, hindi po ba gusto niyong malaman kung talagang nagkasala ako? Sapat na ang alam ko, Mateo. Mateo, hindi basta-basta ang tao nakabangga mo dito. Senator yon. Kahit sa korte natin dalhin tong kaso mo, may kalamangan na sila dahil kilala yung pangalan niya. At dahil prominenteng tao siya, napakalaking pera rin yung pinag-uusapan natin dito. Hindi lang din magiging basta-basta yung parusa sa'yo. Pwede ako mamatay?
Mateo, makinig ka sa akin. May kasalanan ka man o wala, may karapatan ka mabuhay. Huwag mong hayaan diktahan ng isang pagkakamali yung kapalaran mo. Alam mo, sa maiksing panahon na magkakilala tayo, masasabi kong isa kang mabuting tao. Ang dami pang oportunidad na pwedeng ihatid ng buhay para sa'yo, sa mga mahal mo sa buhay. Mateo, hindi kita susukuan. Kaya sana, huwag ka rin sumuko. Senator Zacharias was a good man. A truthful politician who wholeheartedly served the public and kept his biases to himself. He may have had shortcomings, as all public workers and politicians do, but he certainly did not deserve the fate of murder. And his life certainly costed more than 100,000 pesos. Our prime suspect, Mr. Mateo Carriedo, still refuses to admit the crime he has committed. Whether he still believes that he can be proven not guilty of this murder, we do not know. But justice shall prevail and be exacted in such a way that is fair and just for all. According to Republic Act 7659, an act to impose death penalty on certain heinous crimes, Article 248, Section 6, a crime such as this is punishable by death. Have you reached the verdict? Yes, Your Honor. People of the Philippines versus the defendant Carriedo, Mateo Sovelo. This court finds the accused guilty of murder, beyond reasonable doubt, after a series of investigations and trials. We recommend the defendant to be punished by reclusion perpetua to death, as stated in Article 248, Section 6 of Republic Act 7659. Attorney, sobrang laki na ng utang na loob ko sa inyo pero ihirit pa ako ng isang pabor. Huli na naman po. Kaarawan po kasi ng anak ko sa araw ng paghahatol. Pakiragaluhan naman po siya para sa akin. Kahit na maliit na manika lang galing sa palengke, matutuwa na yung si Magdalena ko. Hindi ko kadugo si Magdalena pero nasa tabi niya na ako simula nung pinanganak siya. Parte na ako ng pamilya niya. Huwag niyo siyang kukunin mula sa akin. Lalo na kung ipamimigay niyo lang naman siya sa kusinong wala na magpakialam sa kanya. Sir, ginagawa na po namin ang nakasaad sa batas. Sa pagkakahatol sa kanyang ama, wala nang natitira pang kapatid si Magdalena maaaring kumalto sa kanya. Kaya nasa pangangalaga na siya ng gobyerno. Ayoko nga sumama sa inyo eh! Sabi ni Papa, babalik siya kaya dito lang ako! Babalik pa si Papa, di ako aalis dito! Hintayin ko si Papa! Mateo, akong bahala. Gagawa natin ang paraan para manatili si Magdalena sa pangangalaga ng kaibigan mo. Tsaka, may karapatan ka pa rin namang makita siya. Parang hindi ko yata kayang makita ako ng anak ko ng ganito. Panigurado, masasaktan ng gusto yun kapag nakita niyang ganito yung kalagayan ko. Tsaka sa tingin ko, ayos na rin yung mabigyan siya ng pangalawang pagkakataon sa ibang pamilya. Kasi, sino ba naman yung gusto maging anak ng isang kriminal na naatulan ng kamatayan, di ba? Siguro, ayos na lang kung hindi ko na lang siya makita. Attorney, alam ko kung sinabi kong huling pabor na yung regalo para sa birthday ni Magdalena. Pero pwede po bang humirit ako ulit?
Pakisiguro naman pong maayos ang kalagayan ng anak ko. Kung mapunta man siya sa ibang pamilya, sana maging maayos ang kalagayan niya roon. Papa, Dad, sana po ibalik niyo na ako sa isa ko pang papa. Miss ko na po si Papa. Mateo, kung pwede lang na ako yung kuko sa anak mo, gagawin ko. Mateo, I bring good news. Binigyan tayo ng chance ng korte para review ang kaso mo. Mr. Garrido's fingerprints matched the ones on the suitcase. It was a murder for a reward, which is punishable by death, as clearly stated in Republic Act 7659. I believe that there's a side of this story that we are refusing to recognize. An angle we aren't looking at. We all know that the dagger that was used to kill Senator Rias belonged to him and not to the accused. Pero sa huli, walang nabago sa desisyon nito. Hindi, lalaban tayo, Mateo. Huwag kang susuko! Pupunta ako bukas. Attorney, pagod na ako. Siguro, panahon na rin para itigil na natin to. Nagiging parusa na rin tong mahabang prosesong to eh. Hindi ko na rin kaya pang tumingin sa dingding ng kwartong yun. Ang blanco. Nakakabaliw. Attorney? Hindi naman kamatayan yung pinakamabigat na parusang kaya nilang ibigay sa akin eh. Hindi ako takot mamatay. Basta tatakot lang ako lumaki mag-isa yung magdalain ako. Attorney, salamat. Attorney, salamat dahil hindi mo ako pinabayaan sa kaso kong to. Pero wala na tayong magagawa eh. Kung alam mo lang, Mateo, ang daming tao sa mundong ito na di hamak na mas masakoy pa yung ginawa, pero naglalakad ng malaya. Sila dapat yung mas managot kaysa sa'yo. Pagbalik-balik ta rin man ang mundo, sa tingin ko, ito pa rin talaga yung kahantungan ko. Pero Brad, ano ba talaga nangyari? Pinatay mo ba talaga? Gusto mo nun, no? Hindi po pa. Punta po tayo dun sa tindahan ng manok. Magutom na po ako, tsaka baka nag-aantay na po si Tita Bruna. Papa! Papa, tingnan mo! Meron akong star galing kay teacher. Wow! Ang galing talaga ng anak ko! Dahil dyan, Salamat po, Papa! Pa, dalian na po natin sa bilihan ng manok para makauwi na tayo. Tsaka, gutom na po kayo eh. ano kasi nak eh, parang ayaw ni Papa ng manok ngayon. Ano kasi, parang puno na yung kanin sa bahay. Ubus na rin yung toyo, kaya yun na lang yung ulamin ko mamaya. Hindi po pwede pa. Hindi ko kaya yung tiyan mo kanina. Tsaka ano mo pa, sabi ni teacher, basta araw kung gutumin yung sarili, hindi kaya nakakabusog yun. Hello pa!
pare. Hindi mo na alam kung hahangaan ko pa yung pagkamartir mo, sasapakin na kita dahil sa mga katangahan mo sa buhay. Ito naman, alam mo namang isa lang yung kahinaan ko dito sa mundong to eh. Oh, Lena, para ka naman kurang sa kakatrabaho kung saan-saan para lang sa kanya eh. Saka ito kung ako sa'yo, di ko nabibilan si Lena nung manika. Siguro nagustuhan niya at natuwa siya dahil dun eh. Hindi kaya ng kabuhayan natin eh. Maiintindihan naman ni Lena yun. Ang hirap kaya kapag hindi mo nabibigay yung gusto ng anak mo. Ugok ka talaga. Di tayo milyonaryo, okay? Hanggang napapakain, napapagaran at minamahal mo si Lena, okay na yun. Yun na kaya mo eh. Woo! Tagay! Cheers! Gago ka talaga. Para sa tanga kong kaibigan na nagpapakasanto, si Mateo Carriedo! Ano yung mga ginagawa mo? Nanghingi po ako ng mga lumang notebook na may blankong papel din po kay Aling Marta para di na po tayo bumili ng bago sa pasukan. Nako anak, hindi mo na dapat pinoproblema pa yan. Tsaka may trabaho naman ng tatay at si Tito Bruno mo. Kayang-kaya ka namin bilihan ng mga Barbie na notebook na yun. Sus, yun lang. Huwag na po pa. Pwede pa naman po itong mga ito nga po, ang dami pong blankong papel, oh. Tsaka bukas po, sabi ni Aling Marta, tuturuan niya po ako kung paano magtahi ng mga notebook. Anak, tignan mo, naninilaw na tong mga papel na to, oh. Tas, tignan mo, yung iba, nagmamansya na. Okay na po ito, tay. Pwede pa naman pong magamit eh. Ang importante po, makatipid tayo. Tsaka, makain kayo ng maayos. Ito po, para pares kayo ng buhok. Papa! Ma! Ano to? Wow! Barbie! O, diba? Sabi sa'yo eh, kayang-kaya ka namin bilihan ng Barbie. Maraming salamat, Papa! Papa? Ba't isa na lang yung manok? Tigilan mo yung paglalakad mo. Magkakabutas na ata yung daan ng dahil sa'yo. Gago! Kumalma ka nga! Alas 8 na oh! Paano hindi ako kakalma? Gabing-gabi na ang dilim na! Yung batang yun, hindi ko na ulit papayagan yun sa bahay ng kaklase niya. Paano kung merong manyakis na dumaan dun? Babae pa naman siya eh. Magandang gabi po, Tito Bruno! Po, Papa! Ay, ito po pala para sa inyo. Sumama po ako kanila Marie kanina dun sa simbahan sa may kanto para bumili ng sampagita. Siguro ang dami po nating mabibiling manok ngayon. Gabi na oh. Ano yung sinasabi mong nagbenta ka ng sampagita sa simbahan? Hindi mo ba naiisip na nag-aalala kami dito? Ha? Anak naman. Hindi mo na dapat pinoproblema yung mga ganyang bagay eh. Ako nang bahala sa mga ganun. Ako nang bahala sa mga gastusin sa bahay. Ano? Akala mo ba hindi kita kayang buhayin? Wala ka bang tiwala sa akin? Ha? Sabi po, Papa! Ayoko lang po kasi kita kayo nahihirapan. Alos, di po kasi kayo kumakain na maayos.
Huwag mo nang ulitin yun, anak, ha? Sorry rin, nasigawan kita. Nag-alala lang talaga ako. Ikaw na bata ka talaga eh. Mamamatay ako ng di oras sa'yo. Di natin yung pagtagay mo ngayon ah. Wala akong kwentang ama! Woo! Masyado kang mag-drama. Bahala ka nga dyan. Papasok na ako, punang kasama yung ako sa loob. Hoy! Tama na yung pag-inuminom ha. Baka mami, dumami pa yung mga liligpitin mo. Diyo ka muna. Hintay mo yung sasakyan. Babalik din ako agad. Siguraduhin mong maigi. Kung hindi tumatanggap yung mga boboto, ibigay mo na lang ito sa magbibilang ng boto. Kailangan nasa Senado pa rin ako, ha? Kung hindi, malilintikan kayo sa akin. Punyeta. Ko alam kung ano pumasok sa isip ko nung oras na yun. Ang naalala ko lang ay yung anak ko. Sabi ko sa sarili ko noon, gusto ko ng bagong buhay na mas maganda para kay Magdalena. Yung tipong araw-araw ay may iuuwi akong manika at buong manok para sa kanya. At para naman sa isang amang walang pinag-aralan tulad ko, akala ko yung cellphone at relo niya sapat na para maisakatuparan ng nais ko. Son of a bitch! Apa! Tarantado to! Bale, Brad. Ginawa mo nga talaga. Oo. Halika na, Brad. Busog na ako. Lumaki akong kulang sa maraming bagay. Marami akong hinangad, hiniling, at inasam na maabot. Akala ko, kapag nagsipag ako sa pagtatrabaho at naging madiskarte sa buhay, ay uunlad na ako, makakaahon mula sa kahirapan. Hindi yun nangyari, pero okay lang naman. Pero sa pagtanda ko, nagkaroon ako ng pamilya at hindi ko matanggap na ganun lang din ang magiging buhay nila. Kaya nagsikap ako,
magtrabaho. Hindi ko alam kung masama lamang ang mundo na para bang kahit anong pagsisikap ko, tinatalo pa rin ako ng kahirapan. Parang sa tuwing tatayo ako para lumaban, ginugulpi lang ako nito at binabagsak lalo sa lupa. Kahirapan na kumuha rin sa misis ko ng sobrang aga. Pero kahit na ganun, hindi ko naman masasabing puro kasamaan lang ang ibinibigay ng buhay sa akin. Binigyan ako nito ng isang mapagmahal na asawa. Maaga siyang pumanaw, pero ipinakita at ipinaramdam naman niya sa akin kung ano ba ang pagmamahal. Binigyan niya rin ako ng isang Magdalenang ngumingiti sa akin na para bang wala akong kayang gawing mali, kahit na napakarami naman talaga. Biniyayaan ako ng isang Brunong naging karamay ko sa anumang hirap na dala ng agos ng buhay. Ipinagkaloob din sa akin ng Diyos ang isang taong dinispensahan ako ng paulit-ulit. Isang taong naniwalang may karapatan pang mabuhay ang isang patapon at walang kwentang taong tulad ko sa katauhan ni Atty. David. Dahil sa kanya, kahit papaano, naniwala akong karapat-dapat pa rin akong mabigyan ng panibagong buhay. Ngayon, naglalakad na ako patungo sa aking kamatayan. Kahit kailan ay hindi ko inisip na magiging ganito ang hantungan ng buhay ko. Inaamin ko ang lahat ng aking pagkakasala, pagkukulang at pagkakamali sa aking sarili, pamilya at kapwa. Tinatanggap ko na ang lahat ng magiging parusa nito. Handa na akong tanggapin ang aking kapalaran at haharapin ko na si kamatayan. Isusuko ko na sa kanya ang lahat ng pighati at sakit na hinatid sa akin ng mundo. Oras na, pero hindi ko pala kayang takasan ng takot. Minsan ang buhay di maunawan, subukan mang lumaban. Ikaw ang talunan. Pagkakataong hindi mo kontrolado, pag-ikot ng mundo. Di ba pabor sa'yo? Ikip mo ang iyong mga mata at tayo'y mananaginip na lilipad sa daigdig na walang panganib o pangamba. Sa ating pagpikit, mahanap ang paraiso. Ikaw at ako'y di maglalayo, noon tayo'y magkasama. Wala kang dapat nangarap tayo sa langit, ngunit ang buhay ay malupit. Buhay pa rin ang pangarap at nandito ka. Sa ating pagpikit, mahanap ang paraiso. Ikaw at ako'y di Natanggap na ng kriminal na si Mateo Carriedo ang parusa niyang kamatayan kaninang 6:30 ng umaga
matapos ang 5 taon sa death row. Si Carriedo ay ang pangunahing suspect sa pagpatay kay dating senador na si Zac Rias, 8 taon na ang nakalilipas. Narito na si Ito yung huling regalo na binigay sa'yo ng tatay mo. Pinilan niya sa akin na ibigay ko yan sa'yo bago siya makulong. Sorry. Nagin ko lang nabigay. Salamat po, Mommy. Happy 15th birthday, Nak.